Konnichiwa! This is Warai in Japan. Today guys, yung topic natin is all about how to move playlist videos to watch later. Actually guys, marami siyang ways. Sa part ko naman, ginagamit ko minsan yung tablet, pinagamit ko minsan yung iPhone or laptop ko, but for me, ang easiest way talaga is sa Android phone ko kasi for me, mas easy at saka mas madali siya guys. So, ganito yun guys. Yung una natin gagawin is, in addition pala guys, pwede siya gawin sa any browser. Just make it sure na yung account na ginagamit nyo sa YouTube is connected sa YT apps nyo sa phone nyo, okay? So, dapat same sila ng email na ginagamit. Ganon. So, ito na guys, hindi natin patatagalin pa. So, ganito yon, makinig ng mabuti. Alright. So, una natin gagawin guys, sa YT app, huwag muna kayong pumunta sa Chrome, is mag-clear history muna tayo and make it sure na wala ng video sa watch later. Sa YT apps guys, okay? Hindi sa Chrome. So, look guys, wala na siyang video sa watch later and as in talaga, clear history. So, next guys is punta tayo sa Messenger or pwede din naman tayong mag-direct link sa YouTube kung meron. But in my case, sa Messenger ko kinuha yung link. I-copy mo yan and punta ka sa Chrome of course. Then, make it sure na naka-desktop site talaga siya guys, okay? Yan. Next is, i-paste mo yung link sa search bar. Yan, naka-paste na siya. Then, enter. And, here we go. Here we go, guys. Pa-move na siya. So, look, guys. Yan yung format talaga pag nasa, or pag naka-desktop site siya, okay? So, yan siya guys, na-paste na natin yung link. So, yung next na gagawin is yung unang video is i-play mo yan, okay? So, na-play na siya guys. Yan. So, next is mag-scroll down ka. Hindi kasali yung mga videos na na-paste dyan. And then, sa baba, maghanap ka ng isang video sa baba at i-add mo dyan. Yan, add. So, pag na-add na yan siya guys, may lalabas na plus sign. O, i-wait natin yan sa taas, okay? May lalabas na plus sign. So, wait lang natin guys kasi minsan loading yan siya. O, yan. Nakikita natin yung plus sign. So, lalabas yan. Then, i-click mo yung watch later. So, meaning, na-move na yan sa watch later sa ating YT app. So, move na yan siya guys. So, next guys is balik tayo sa screen and pindutin yung YT apps. So, makikita natin sa watch later na may 104 videos tayo since nag-add tayo ng isa. So, scroll natin guys to make it sure na tama yung mga videos and yung video na in-add is all the time nasa pinaka-last yan. Okay? So, yung gagawin natin is i-remove lang kung ayaw nyo sa video na yan. But it's up to you naman siya. But yes guys, i-remove lang natin yan siya para tama yung bilang. And that's it guys. Yan. So remove na natin siya. I hope you learned this video guys. And please don't forget to like, comment, and share if you like. Stay motivated. Thank you. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.